fyangrese, ang saya panoorin, pag sila ay magkasama. Therese Villamor, and Rain Selmar talaga. Ang pinipili ng mga fans, na sobrang real ang attitude, kay Fyang Smith. Totoong kaibigan talaga, sina Therese. At Rain, kay Fyang. Walang halong, kaplastikan. Sobrang kulit nila pareho. At bungis-ngis. Bet din nina Rain Selmar. At Therese Villamor, ang love team, ng JMFYANG. Sobrang proud. At nag-my day pa si Rain. At sobrang saya nitong shiner, ang JMFYANG, sa big screen, na kanyang pinanood. Walang ailang ang nangyayari, kapag kasama ng JMFYANG, sina Rain, at Therese. Ito ay ayon, sa mga obserbasyon, ng netizens. If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you. This one's for you.